Kauna-unahan sa Pilipinas. NBC Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Narito ang kasaysayan ng isang pilyong bata. Siya ay si BJ. Dalawa lang po kaming magkapatid ni Kuya Sandy. Siyempre, akong bunso. Nakakahiya mong sabihin, pilyo po ako at mahilig maglakwatsa. Kaya nga po, grade 5 pa lang po ako. Bakit ngayon ka lang, BJ, ha? Ano po eh? Nalibang ako sa pakipagkwentuhan kay Dodong, Nay. Sinungaling kang bata ka, ha? Hindi po! Totoo po yung sinasabi ko! Nagpunta rito kanina si Dodong. Hinahanap ka. Tay, palo ka na naman, BJ. Saan mo dinala ang pera ko, ha? Pera nyo? Hindi ko po alam yun. Aminin mo na, BJ, para hindi ka masinturon sa akin, ha? Teka naman po, di ko kinuha yung pera nyo eh. Ayaw mo umaming bata ka, ha? Ano, hindi ka aamin, ha? Saan mo dinala yung pera ko? Ha? Saan? Saan mo dinala? Hindi ko naman talaga kinukuha yung pera nyo eh. Nagsisinungaling ka pang bata ka. Dalawa lang tayong nandito sa bahay. Nung lumabas ka, nawala ang pera sa pitaka ko. Saan ka galing, ha? Saan ka galing? Bakit matagal kang nawala? Mapapagod ka lang sa batang yan. Kahit ka lang naman, hindi yan umamin sa kasalanan niya. Bakit ka ba ganyang bata ka kasi, ha? Napakaraming beses na naming sinabi sa'yo na masama ang pagnanakaw. Bakit ginagawa mo pa rin ang magnakaw, ha? At ang masakit, sa sarili mo pa magulang. Kailan ka pa ba magbabago? Jay! Uy! Andito ko lang pala sa ilalim ng punong mangga eh. Kanina pa kita hinahanap. Bad trip kasi ako, Popoy. Bakit? Di ako binigyan ng pera ni Inay kanina. Naku! Sayang na ano. Ha? Bakit? Ano, may pera ka pa ba? May pustahan ng Dota sa amin mamaya eh. Talaga? Oo! At malaki ang taya. Oo no! Sali ka! Oo ba? Meron pa namang natira doon sa nakobit ko kay Inay. Siguro naman, panalalo na ako ngayon. Eh paano? Kung matalo ka. Tapos malaman ni Aling Luisa na nangupit ka na naman. Napisto nga niya ako kahapon eh. Napalo na nga ako. Kaya, balo lang na yun. Oh! Astig ka talaga, BJ! Luisa, di ba kanina pa ang labasan ni na BJ sa eskwela? Ba't gabi na wala pa siya? Gabi na. Ay, malamang naglalaro na naman kung saan ang batang yun, Bembol. Talagang batang yun, oh. Ang tikas ng ulo. Ang hilig sa lakwasa kahit bata pa. Tama kayo, Itay. Nakausap ko nga yung dalawang kaklase niya eh. Sabi nila, 3 days na raw na hindi pumapasok si BJ. Ano? Ay, habang tumatagal, lalong lumalala ang batang iyon. Eh, sobra po siyang nahilig sa mga computer games. Kaya iniiwan ang pag-aaral. Makikita niya sa akin mamaya. Pagdating niya.
ikaw sa pagdipa. Hayaan nyo lang siya, tay. Dapat matuto talaga siya ng leksyon. Ah! Oh, Huwag akong salsal dyan! Di lang naman tuhod siya kamay ko masakit eh. Pati nga puwet ko. Dahil sa pagsinturo sa akin dito eh. Kulang pa yan. Sa dami ng kasalanan mo. Nangungupit ka na nga sa amin ng nanay mo. Pati pag-aaral mo, pinababayaan mo pa. Pinapasok naman po ako eh. pumapasok ka nga pero hindi naman sa eskwelahan kundi sa computer shop. Uy, dito Oh. na kaya ko yun, Daddy! Gusto mo na talaga ako lalo paano na dito eh. Loko ka pala eh. Dalawang kaklase mo nagsumbong sa akin. Pinuntahan ko na rin ang advisor mo. Kala nga niya may sakit ka eh, kaya ka absent. Oh. O ano? Ano? Narinig mo ang sinabi ng kuya mo? Magsisinungaling ka pa? Ha? Gusto mo kausapin ko pa teacher mo? Hindi na po, Tay. Takot lang yun. Sorry na po. Hindi na po mauulit yun. Promise po. Hindi na po ako mauupit. At saka magpapabaya sa pag-aaral ko. Siguruhin mo na gagawin mo sinabi mo, BJ. At sana naman tandaan mo. Pinag-aaral ka namin para magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Huwag mo naman sayangin ang pagkakataong ito. Oh. Nako, at binigyan na naman pala kayo ng problema ni BJ. Sinabi mo pa, Nay. Napakalayo talaga ng batang yun kay Sandy. Si Sandy kahit minsan, hindi kami binigyan ng sakit sa ulo ng batang yan. Hanggang matapos siya sa pag-aaral. At ngayon namang may trabaho na siya, pagtulong sa amin ang ginagawa niya. Hindi naman nakapagtataka kung magkaiba man sila. Dahil iba talaga ang pinagmulan nila. Nay, Pasensya na. Hindi ko lang talaga maiwasang maghinala na siguro pasaway din ang mga magulang ni BJ. Kaya siya ganyan. Kung sumasakit ang tiyan mo, pre, magpahinga ka na muna dito sa terminal. Mamaya mo lang ipasada uli yung jeep mo ba? Mabuti pa nga, Estong. Baka madisgrasya lang ako. Memol, hindi kaya siya lang katapat niyan. Baka gusto mo lang magbawas. Hindi, iba talaga eh. Iba pagsakit ng tiyan ko. Ay, naka. Uy, nga pala. Nakita ko yung bunso mo, ha? Ha? Naroon sa pinakabagong computer shop dito sa lugar natin. Hindi pala niya tinupad ang pinangako niya. Hindi na naman siya pumasok. Memol, huwag ka sana magalit, ha? Pero mukhang hindi kayo swerte ni Luisa sa batang yon. Naku, Estong, sakit talaga. Ay, naku, yan, pinapapawisan ka na nga. Mabuti pa, dali na kita sa ospital. Halika, kumapit ka. Halika. Uy, naku, Luisa, mabuti narito ka. oh, bakit Estong? Naku, si Bembol. Dinala namin sa ospital. Ha? Bakit? Anong nangyari sa asawa ko? Hindi na makaya ang pananakit ng tiyan niya eh. Madali ka, puntahan mo na siya. Kailangan daw niyang maoperahan, sabi ng doktor eh. Estong, sandali lang. Sige, kukunin ko lang yung pitaka ko. Tay, bakit po natataranta kayo? Ang tatay mo, anak, nasa ospital. Oh. Ha? Bakit ganito? Bakit walang laman ang pitaka ko? Ano ba naman yan? Mahigit 1,000 pa yung pera ko dito. Tiyak na si BJ na naman ang nakialam dyan. Nakita ko pong galing siya dito eh. Habang nasa banyo kayo kanina. Ay, ang batang yun naman parang walang awa. Nanay, lumakad na kayo. Eto, kunin niyo itong pera ko. Ako na pong bahala kay BJ mamaya. Asar! Talo na naman kami sa ML. Kasi naman, ang
tanga ng mga kagrupo ko, babagal. Tapos, natalo din ako sa solo competition na sinalihan ko sa ML. Banas talaga, oh. Ay, nandito na pala ako sa amin. Sigurado, alam na ni inay na nawawala yung pera niya. Sigurado, palo na naman ako. Pahala na nga. Lilipas din naman yun. Papasok na ako. Aray! Walang yakap, BJ. Bakit ka ba nanonunto ako kay Sandy? Wala naman akong kasalanan sa'yo, ah! Bakit kinuha mo na naman ang pera ni Inay? Bakit? Ay, kuya! Narito na tayo! Hindi ka makakapagkaila. Nakita kita sa isang malaking computer shop. Lumalaban kayo ng pustahan doon. Kuya! Dahil sa ginawa mo, muntik nang walang ipamasay si Inay papunta sa Itay doon sa ospital. Ha? Nasa ospital si Itay? Oo! Mabuti na lang may pera ako. Ibinigay ko yung kay Inay. Bakit ano nangyari sa'yo? Hindi ko pa alam. BJ, bakit ka ba nagkakaganyan? Dapat nga nagpapakatino ka eh. Dahil ampun ka lang ni Nanay Luis sa Tatay Bembol. Ha? Hindi. Hindi totoo ang sinasabi mo. Totoo yun. Hindi ako ampun! Ayoko sanang sabihin sa'yo. Pero sobra ka na eh. Hindi lang ikaw ang ampon. Tayong dalawa. Pero ang kaibahan natin, nagpapakatino ako. Hindi ko sinusuwag ang mga kumupkup sa atin. Ay, at alam mo na pala, BJ. Kung gayon, totoo po yun, Lola Clara. Oo, totoo. 6 na taon si Sandy nang ampunin siya ni Bembol at Luisa. At makalipas ang 3 taon, ikaw naman ang inampun nila. 1 taon ka lamang noon. Bakit di nila sinabi agad sa akin yun? Bakit, Lola? Dahil mahal nila kayo. At wala sa plano nila na sabihin pa ang lihim na ito. Lalo na sa'yo. Mahal na mahal ka ng iyong tatay, Bembol. Ginawa kang ang junior ng aking anak. Nakakahiya mo pala ako, Lola Clara. Nakakahiya. TJ, ampon ka man o hindi. Mali pa rin. Nakupitan mo o nakawan mo ang iyong mga magulang. Pero may pagkakataon ka pa. Humingi ka ng tawad kina Bembol. At PJ, magbago ka na. Tay, kumusta na po kayo? Maayos na, anak. Naoperahan na ako sa appendix. Sabi ng doktor, buti na lang daw at nadala siya agad dito. At mas mahirap daw kung pumutok ang appendix niya. Sorry po, Nay. Tay, ang dami ko po kasalanan sa inyo. BJ, Ang daming beses kong sinaktan ng loob niyo. Ang daming hirap at pagod niyo sinayang ko. Dahil naloko ako sa mga computer game. BJ, anak. Pero, pangako po talaga. Mula ngayon, magbabago na ako. Hindi ko na sasayangin yung mga pagsisikap niyo para makapag-aral ako. At maraming salamat po sa pagkubkub
niya sa akin. Tinupad ko ang promise ko kina inay at itay. At unahin nga, meron akong tatanggaping medalya sa graduation namin dahil kasama ako sa top 10 ng school. Bago po ako magtapos, tatawagan ko lang po yung mga kapwa ko bata. Sana, huwag niyong bababayaan yung pag-aaral niyo. Huwag na kayong maloko sa mga computer games. Dahil matututo lang kayong gumawa ng masama dahil dyan. Ako po si BJ. Ito ang aking buhay. May mapait na katotohanan na nagdudulot ng matamis na kinabukasan. Mga nagsiganap: Phil Cruz, Jonel Benamin, Chiquit del Carmen Amor, Jun Legaspi, Rosana Villegas sa papel na BJ, at Laika Barista sa papel na Luisa. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ang kwento ng isang misis na matagal na nagtiis sa ugali ng kanyang masungit na biyanan. Siya ay si Marieta. Maaga akong nag-asawa. At dahil wala pa kaming sariling bahay, nakipisan muna kami sa pamilya ng mister ko. At mula noon, nabuhay na ako sa ilalim ng anino ng aking biyanang iba ang tabas ng dila at iba rin ang pag-uugali. Marieta, ikaw na naman ang naglaban itong mga damit, ano? Di ba sinabi ko naman sa'yo, dapat, hanggat hindi nawawala ang bula sa tubig, banlawan mo ng banlawan, para siguradong kapag natuyo, mabango. Hindi ka gaya nito, oh. Nako, amoy panis na damit. Eh, susuot ito ng asawa mo sa opisina. Tapos kapag pinawisan, mangangamoy. Ay, nako, ay ano na lang ang sasabihin ng mga katrabaho niya. Ganon din doon sa mga anak mo. Ano? Maayos naman po ang amoy na ya. Ay, anong maayos? Mabango na ba sa'yo ang ganitong amoy, ha? Nako tanggalin mo mga yan sa hangir. Lalabang kuli. Nay, kailangan na mag-aama ko mga damit na ito. Anong susuotin nila bukas? Ay, di humingi ka ng pasensya sa kanila. Kasi hindi ka marunong maglaba. Nay! 50 anyos ka na, hindi ka pa rin naasahan sa mga gawain dito sa bahay? Uy, yan na nga lang ang gagawin mo. Hindi na ikaw yung naghahanap buhay para sa pamilya nyo. Ay, nako! Akin na yung mga damit na yan. At nang malabang ko na para matuyo na. Ba't di ka pa natutulog? Rene, pagod na ako. Pagod? Bakit? Marami ka bang ginawa maghapon? Pagod na ako kay nanay. Pagod na ako makisama sa kanya. Ay, ako. Nagtalo na naman ba kayo? Bubukod na kasi tayo. Ano? Ngayon pa tayo bubukod? Tayo lang naman ang nakatira rito sa bahay.
Pwede ba iiwan ditong mag-isa si nanay? Mula noon hanggang ngayon, wala na akong ginawang tama sa paningin niya. Lahat na lang napapansin niya. Yung pagluluto ko, paglilinis, pati pananamit ko. Ay kanina, yung paglalaba ko na naman ang pinuna niya. Siya na lang palagi ang tama, siya na lang ang palaging magaling. Eh, naku, Marieta. Hindi ka pa rin ba nasasanay hanggang ngayon kay inay? Ilang dekada na kayong magkasama. Hindi mo kasi ako nauunawaan eh. Kasi iba naman ang trato sa'yo ni nanay. Eh, naku, tama na. Pagod ka lang. Mabuti pa matulog na tayo, ha? Sige na, tulog na. Kung ayaw mo maghanap ng malilipatan natin, ako ang maghahanap. Good morning na. Ay, apa! Halika na, mag-almusal ka na rito. Nagluto ako ng paborito mo, Obed eh. Wow! Ayos ka talaga, Lola. Anong almusal natin, La? Oy, mabutit gising ka na. O, ayan na. Nagprito naman ako ng tinapa para sa iyo. Alam mo, the best ka talaga, Lola. Oh. Alam mo talaga yung paborito ko. Ay, syempre naman. Pwede ko bang makalimutan yan? O siya. Maupo na kayo at kumain. Ay, thanks, La. Ikaw, La. Sabayan mo na kami. Ay, mamaya na ako. Sabay na kami ng mama niyo. Archie! Ma? Nasaan ang motor ng papa mo, ha? Oo. Hinahira mo na naman sa mga barkada mo? Eh, isosoli naman nila yun mamaya eh. Ay, susuli. Aray ko! Sinabi ko sa'yo, huwag mong papahiram kung kani-kanino. Ay, teka. Marieta, nakita mo nang kumakain ng bata? Eh, bakit ngayon mo kagagalitan? Nay, huwag kayong makikialam dito. At bakit hindi ako makikialam, ha? Sinisingalan mong bata na sarap na pagkain. Tingnan po ako. Bakit hindi mo muna patapusin sa pagkain yung anak mo bago mo pagsabihan? Kaya lumalaki suwail itong mga apo nyo eh. Kasi kinukonsente ninyo. Ano? Anong sinabi mo? Ma, Lola, tama na. Ma, tama si Lola. Mamaya niyo na po paggalitan si Archie. Nakakawalang gana eh. Isa ka pa eh. Magsama-sama kayo. Aray ko! Ikaw kasi. Ano ka ba? Paninga ka kasi ng araw. Anong? Tama na yan. Sige na, kumain na kayong dalawa. Ako nang bahala sa mama niyo. Kakausapin ko siya. Kumain lang kayo dyan. Kanina ka pa raw hindi kumakain, sabi ni inay. O eto, pinadalang ka ng hapunan. Hindi ako kakain. Marieta. Hindi ako kakain hanggat hindi tayo lumilipat ang bahay. Ano? Ayoko na sa bahay na to. Ilang ulit ko bang sasabihin yan sa'yo, ha? Ayoko nang mabuhay na sunod-sunuran sa anino ng nanay mo. Kahit mga anak ko, hindi na ako pinakikinggan dahil sa kanya. Lagi na lang ako ang mali. Lagi na lang ako ang may pagkukulang. Puro na lang yung pagkakamali ko, nakikita niya. Hindi totoo yan. Ayoko na nga rito. Bakit ka sumisigaw? Pagod na ako makisama sa nanay mo. Marieta! Ngayon mamili ka. Ako o yung nanay mo. Ano? La, anong ginagawa niyo dito sa may pinto ng kwarto ni Papa? Ay, wala. Ay, ihahatid ko sana itong isang basong gatas sa mama niyo. Ay naku, ako na lang iinom na to, La. Ayaw naman ni Mama ng gatas. Akin na. Ay, ang sarap. Ikaw na lang ba maghuhugas nito, La? May tatapusin pa kasi akong trabaho eh. Oo. Sige, ako na. Salamat, La. Sige na. Tapusin mo na yung ginagawa mo. Ay, sino kaya ang pipiliin ni Rene sa aming dalawa? Paalisin na ba niya ako rito sa bahay? O baka sila ang umalis? Ay?
Anak, oh, Bakit parang tulala kayo? ha? Ay, wala. Oh, kinain ba ni Marieta yung pagkain dinala mo kagabi? Opo. Ay, mabuti naman. Eto nga po pala. Oh, pera. Ay, bakit? Ako, baka pamasahe ko ito para umalis na ako dito sa bahay. Nay, pang-grocery ho yan. Pang- Kaya na muna mag-grocery. Ang, ang grocery? Opo. Ay, sige. O paano? Alis na po ako. Ay, sige. Mag-iingat ka, anak, ha? Ay, eto nga pala. Baunin mo itong saging para meron kang panghimagas mamaya. Salamat, Nay. Oo, ayan. Aray. Oh. Ay, bakit? Tsaka, namumutla kayo. Uy, kasi bigla akong tumayo. Medyo nahilo ako eh. Sige na, ayos lang ako. Sigurado ba kayo, Nay? Oo, ayos na. Nay! Stroke. Na-stroke ang nanay niyo. Stroke. Obserbahan pa natin siya pero may posibilidad na maparalyze siya. Diyos ko. May iniinom ba siyang maintenance? Marieta, may iniinom bang gamot si nanay? Ha? Hindi ko alam. 70 years old na ang nanay mo. Naipa-check up mo na ba siya dati? Hindi po, Dok. May mga nasasabi ba siya sa inyong nararamdaman niya gaya ng pananakit ng ulo, pagkahilo? Marieta, Mukhang wala naman po. bakit ba hindi mo alam? Ikaw ang laging kasama ni nanay. Wala naman. Puro kasi sarili mo iniisip mo. Hindi mo man lang napapansin kung may problema ba si nanay? O kung may nararamdaman ba siya? Nay, patawarin niyo po ako. Tama si Rene. Napakamakasarili ko. Mula noon, palagi ako umaasta na parang biktima. Parang aping-api. Sarili ko lang ang iniisip ko. Sarili ko lang ang nakikita ko. Pero kanina, habang inaalala ko yung mga panahong magkasama tayo, wala ka namang sinabing mali. Oo, lahat napupuna mo dahil gusto mo matutunan ko kung paano gawin ng tama ang mga bagay-bagay. Pero hindi ko nakikita ang layunin yung yun. Kasi itinatak ko na sa isip ko na kontrabida ka sa buhay ko. Sorry, Nay. Sorry. Ngayon ko lang ito napagtatanto. Nay, gumising ka na. Gumising ka na. Para kahit paano, makabawi man lang ako sa'yo. Patawarin mo ko, Nay. Patawarin mo ko. Hoy, Archie! Archie! Uy, gumising ka dyan. Ano ka ba? Bakit pa, ate? Alam mo, tulog ka ng tulog dito sa ward ni Lola. Tingnan mo.
Ilalanggam na yung mga pagkain, hindi mo man lang inaayos. Alam mo kapag nagising si Lola at nakita na niya, ako, mapapagalitan ka, ano ka ba? Napuyat ako kagabi. Napuyat ka. Kaka-cellphone. Oo na, ayusin ko na ito. Ay, si Lola. Marieta. Lola? Gising ka na, Lola? Marieta. Si Mama. Tinatawag niya si Mama. Tawagin mo si Mama, dali. Nay? Gamot niyo po. Akin na. Eto po. Humawa kayo sa braso ko. Iaangat ko kayo sa higaan para mapreskuhan ang likod ninyo. Marieta? Bakit, Nay? Salamat. Salamat? Saan po? Sa pag-aalaga sa akin. Naku, wala pa nga po ito sa lahat ng ginawa ninyo para sa akin. Nay, patawarin ninyo ako sa lahat. Sa lahat ng pagkukulang ko sa inyo. Pangako, aalagaan ko kayo ng mabuti. Para kahit paano, makabawi man lamang ako sa inyo. Tsaka, gusto ko rin ang magpasalamat sa inyo. Mula nang dito ako tumira sa bahay, kayo na ang naging magulang ko. Kayo na ang naging gabay ko. Patawarin niyo ko kung hindi ko yun na-appreciate noon. Ngayon ko nauunawaan lahat ng ginagawa niyo para sa akin at para sa pamilya ko. Maraming salamat, Nay. Nakakalungkot dahil pakiramdam ko huli na bago ko napagtanto ang lahat ng mga ginawa ni Nanay para sa akin, sa amin, ng mga anak ko. Pero nagpapasalamat pa rin akong nabigyan pa ako ng pagkakataong makabawi sa kanya kahit paano. Madalas, masyado nakasentro ang atensyon natin sa ating mga sarili. Kaya hindi na natin nakikita ang kabutihang ginagawa ng ibang tao para sa atin. Ako po si Marieta. At ito ang aking buhay. Iba-iba ang paraan natin ng pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Gayunpaman, makita sana natin ang totoong intensyon ng bawat katagang sinasabi sa atin ng ibang tao. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Jun Legaspi, Phil Cruz, Laika Barista, Jonel Benamin, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Marieta. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika, Buboy Salonga, supervisyong teknikal, Eric Lucero, at Bong Boyar. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon, sa direksyon June Martin Legaspi. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Narito ang kasaysayan ng isang inang halos mawasak ang puso. Siya ay si Anita. Dalawang babae ang naiwang anak sa akin ng aking asawa. 10 taon noon ang aking bunso nang pumanaw siya. Mula noon, ibinuhos ko na sa pagtatrabaho ang aking panahon upang maitaguyod sin Odessa at Cecil. Hindi naman ako nabigo dahil lumaki silang mabait at masunuring mga anak. Nay, gabi na. Magpahinga na kayo. Oo nga po, Nay. Maghapon na po kayong nananahi eh. Kayo talagang dalawa. Hindi na kayo nasanay. Ganito talaga ako pag may kailangang trabahong tapusin. Baka naman po magkasakit na kayo niyan. Huwag mo na akong alalahanin, Odessa. Kaya ko naman ang sarili ko. Sige po kayo. Baka hindi po kayo maka-attend sa graduation ni Ate Odessa. Naku, hindi mangyayari yon. Lagi yata akong nasa graduation nyo. Lalo na pag may medal kayo. Hayaan nyo, Nay. Pag may trabaho na ako, tutulungan ko kayo sa mga gastusin dito. Pati sa pagpapaaral kay Cecil. Salamat, Odessa, ha. Nababawasan yung pagod ko. Pag nakikita kong maganda ang pananaw mo sa buhay. Ako rin po, Nay. May magandang pangarap. Ano naman ang pangarap ng bunso kong kapatid? Pag may trabaho na ako, lagi ko kayong ipapasyal at pakakainin sa labas ni Inay. Ano ba ayaw mo sa akin, Odessa? Guwapo ako, anak mayaman. Eh, yung iba nga, kakantara pa sa akin. Alam mo, Frank, unang-una, wala pa sa isip ko yung pag-ibig. Pangalawa, gusto kong mapaginawa ang buhay ng nanay ko, tsaka yung kapatid ko. Pangatlo, hindi ako tumitingin sa palabas na anyo o kaya sa yaman ng isang tao. Ang importante sa akin yung kagandahan ng kanyang puso at ugali. Sobra ka naman. Para mo nang sinabing pangit ang asal ko. Bakit ano ba sa tingin mo sarili mo? Odessa, Hirap naman kasi sa'yo. Porke gwapo't mayaman ka, pinagmamalaki mo na yun. eh dapat ko naman talagang ipagmalaki yun Dahil magaganda ang katangiang yun. Pasensya na, Frank. Pero para sa akin, hindi ka dapat maging mayabang kahit may mga katangian ka. Dahil lahat ng tao, ano man ang kalagayan sa buhay, nakatuntong pa rin dapat sa lupa. Pahiya sa mga sinabi mo si Frank kanina, ate. Noy, ko Nakikinig ko, ho. Hindi ko naman sadya. Papasok sana ako kanina ng bahay eh. Kaso narinig ko nag-uusap kayo. Kaya hindi na muna ako pumasok para hindi makaabala. Kaya yun, narinig ko. Alam mo, anak, hindi ko gusto yung ugali ng binatang yun. Ang yabang niya. Mukhang wala pang galang. Ni wala man lang hinahon ng boses kahit nasa ibang bahay siya. Ayoko rin naman po sa kanya, Nay. Tsaka, sinabi ko na po yan sa kanya noon pa. Makulit din pala siya, no? Kaya nga binasted ko uli. Pero, talaga bang hindi ka nangihinayang sa kanya, ate? Talagang hindi. Ang nalalapit kong graduation ang importante sa akin ngayon. At para makapagtrabaho na. Alam niyo mga anak, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil kahit maaga tayong naiwan ng tatay niyo, mababait naman ang mga anak na iniwan niya sa akin. Inom pa tayo, Bernie. Tama na ito, Frank. Gabi na eh, tsaka baka nakakaabala na ako. Hindi. Ako nagyaya sa'yo. Kaya wag mo isipin yun. Pero may pasok pa ako sa opisina bukas eh. Ay, Samahan mo na siya, ha? ay, Eh, kesa naman sa ibang lugar pa siya uminom. Mas okay na rito.
Baka manggulo pa yan sa labas. Pero Sir Ako Marlon, na bahala sa boss mo na kaibigan ko naman, ha? Oh, kita mo ha, si Daddy na nagsabi sa'yo. bakit ba parang gusto mong magpakalunod sa alak? Broken-hearted ang anak ko. Binasted ng isang mahirap na anak ng mananahi. Sabi niya, mayabang daw ako. Siya mayabang. Tinatanggihan niya ang isang tulad ko. Iba na lang kasi ang ligawan mo, anak. Oo nga. Marami naman dyan. Bagay pa sa'yo. Gagawin ko rin yun, Dad. Mhm. Kapag naturuan ko na ng leksyon, ang babaeng yun. Ay, sa wakas, nakarating din. Nakakapagod maglakad. Sayang din kasi yung ibabayad ko sa tricycle, kaya naglakad na lang ako pa uwi dito. Galing sa nagpatahi sa akin ng damit. Oh, Nay, dumating na po pala kayo. Ah, Cecil, anak, ikaw na nga magluto nitong dalakang isda para sa hapunan natin, ha? Opo. Nay, si ate nga po pala, nagpunta sa bahay ng kaklase niyang si Menchi. May practice daw sila ng sayaw para sa graduation nila. Eh, sinabihan mo bang huwag magpagabi? Opo, uuwi daw po siya na maaga. Kinabi na ako kina Menchi. Kasi naman, ang tagal bago bumalik yung kuryente sa kanila. Tuloy, di kami agad nakapag-practice. Pero hindi bale. Papaliwanag ko na lang kay ina yun. Hello, Odessa. Ginabi ka yata. Ikaw pala, Frank. Halika, hatid na kita. Ano ba? Teka lang. Itiwan mo nga yung braso ko. Kaya ko umuwi mag-isa. Suplada. Wala ka na nga sa bahay niyo, ganyan ka pa rin. Hindi ako nagsusuplada. Ayoko lang ihatid mo ko. Sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa akin. Ay, ano ba? Halika. Sabi ng bitiwan mo ko, isisigaw ako! Ganon ha? Sisigaw ka? Loko. Hindi mo na kayang suntok ko sa sikmura mo. Ngayon, magagawa ko ng lahat ng gusto ko sa'yo. Natawagan mo na ba sa cellphone si Menchi, Cecil? Opo. Anong sabi? Kanina pa raw po umalis dun si ate. Bakit ganun? Gabing-gabi na wala pa yung ate mo. Hindi naman niya ugaling nagpapagabi sa daan eh. Nagkaalala na nga rin po ko eh. Hindi ko po kasi makontak ang cellphone niya. Diyos ko, ano kaya nangyari sa anak ko? Alinganita! May tao. Alinganita! Sandali, bubuksan ko. Alinganita! Oh, Bernie, bakit? Napasugod ka. Si Odessa po. Nakakita sa damuhan, walang damit at patay na. Hindi! Ang anak ko! Odessa! Ang anak ko! Ang kaawa-awa kong anak. Odessa! Sino nga yung paggumawa nito sa'yo? Sino? Hindi na siya nakaabot sa graduation niya. Sobra talagang ginawa sa kapatid mo. Hinalay na, pinatay pa. Hindi ako papayag. Kailangan magkaroon ng katarungan na sinapit ng anak ko! May hinala ako kung sino gumawa ng ganito kay ate. Sino, Cecil? Si Frank! Posible. Dahil nung nakainuman ko siya, nagbanta siya eh. Natuturuan ng leksyon si Odessa. Bernie, maawa ka. Sabihin mo sa mga pulis ang nalalaman mo. Kailangan magdusa ang lalaking yon. Binigo niya yung pangarap ko para sa aking anak. Oo, Alinganita.
Kahit naman ho kaibigan ko si Frank, hindi ako sang-ayon sa pangyayaring ito. Kung siya nga ang may gawa nito. Nay, magpahinga po muna kayo. 3 araw na kayong walang tulog eh. Paano ako makakatulog? Ganung alam ko na nakatakas ang gumahasa at pumatay sa ate mo. Lalo po tayong magkakaproblema pag nagkasakit po kayo. Sisil anak, napakasama niya. Wala siyang karapatang patayin ang kapatid mo. Animal siya! Madadakip din po si Frank, Nay. Naniniwala po ako. Ibibigay din ng Diyos ang katarungan para kay Ate Odessa. Parang awa mo namang Marlon. Isuko mo na ang iyong anak. Sinabi ko na sa'yo, wala siya rito. Eh, hindi ko alam kung nasaan. Halos bawasak ang puso ko sa ginawa niya. Alam niyo bang ginahasa at pinatay niya si Odessa? Sandali lang. Bakit nagsasalita ka ng ganyan? Hindi ka pa nakatitiyak. Kung ganon, iharap mo siya sa amin. Makulit ka pala eh. Sinabi ko lang hindi ko alam kung nasaan siya. Pwede ba? Huwag mo na ako istorbahin! Hindi pare ito. Kailangan makapagtago ng gusto ang anak ko. Hindi ko makapapayag na makulong siya. Nakaalis na si Daddy. Iniwan na niya sa akin ang pera at itong mga kakailanganin ko sa pag-alis ng bansa. Malas lang niyo, Aling Anita. Suplada kasi anak niyo eh. Kaya yun ang bagay sa kanya. Frank Barona? Mga pulis. Paano kayong... Sinundan namin ang daddy mo. Pinarakip ka namin sa salang panggagahasa at pagpatay. Men, hulihin na yan. Hindi! Ayoko! Sasa nyo? Ayoko! Hindi ako makukulong! Yeah. Ganon na lang ang pasasalamat ko sa Diyos nang madakip si Frank. Ngayon ay nahatulan na siya. Kahit masakit para sa akin ang lahat, sinisikap kong tanggapin na lamang ang mapait na pangyayaring iyon bilang pagsubok sa aking pagiging ina. Ako po si Anita at ito ang aking buhay. May kaparusahan ang bawat kasalanan. Kaya huwag sanang padaig ang tao sa kanyang kapusukan. Baka nagsiganap. Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benamin, Jun Legaspi, Phil Cruz, at Laika Barista sa papel na Anita. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bon Moyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon June Martin Legaspi. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. NBC Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ang kwento ng isang babae at ng kanyang matalik na kaibigang naging mortal niyang kaaway. Siya ay si Zenaida. Mahirap maging mortal na kaaway ang matalik mong kaibigan. Bakit? Dahil kayang-kaya niyong siraan ang isa't isa. Lalo na at pareho niyong alam ang halos lahat ng sikreto ng bawat isa. Yan ang natutuhan ko sa mahabang panahong pagiging magkaaway namin ng dati kong best friend. Sino na naman ang nagsigarito sa likod bahay? Ngayon pa talaga, ha? Papunta pa naman dito sa direksyon ng bahay namin ang hangin. Puno na ng usok ang bahay, ah! Zenaida! Hoy! Ikaw na naman ang may gagawa nito, ano, Zenaida? Oy, Rufina. Tulogan nga po ko, ha? Huwag kang maingay. Kung ayaw mong hagisan kita nitong baga. Aba, hindi ko pa itong matapang dyan, ha? Kung hindi ka nagsigarito, tahimik sana tayo. At anong gusto mo? Itambak ko ng itambak ang mga basura namin dito hanggang sa maging parang payatas na itong bakuran ko? Di sana sinindihan mo na rin yung sarili mo. Kasi basura ka rin naman. Ah, ganon. Ma! Ma! Ay, nako, hintayin mo ako dyan at tatawid ako dyan. O sige, tumawid ka nang maisama kita rito sa mga sinusunog kong basura. Total, plastic ka! Ma, tama na yan. Halika na sa loob. Sige. Hindi, bitiwan mo ako, Gingging. Tayo na sa loob. Hindi ba kayo nagsasawang dalawa? May walang araw na hindi kayo nagraratratang gamit ang mga bunganga nyo. Nakakahiya na. Anong gusto mo? Tumahimik ako habang nagsasalita ng kung ano-ano ang matandang hukluban na yon? Ang gusto ko sana mangyari, magkaroon naman kayo ng ceasefire. Nakakapagod na kayong dalawa. Ilang dekada na kaming ganito ni Rufina. Dapat masanay ka na sa amin. Huwag yung puro ka reklamo. Wala ba kayong plano magkaayos? Talaga bang hanggang sa kamatayan, dadalhin niyo ang galit niyo sa isa't isa? Oh, ibigay ko na sa itong lahat ng isdang ito, ha, Ging? 200 na lang ito para makauwi na ako. Talaga, Banjo? Oo. Ano, sige. Hindi ko yan tatanggihan. At saka, pauwi ka na ba, ha? Sumabay ka na sa tricycle ko. Ay, oo. Pero, teka lang, bibili muna ako ng pansahog dito. Okay, sige. Total, magliligpit pa naman ako, hintayin kita, ha? Sige, Banjo. Pero doon lang kita sa may papasok sa atin ibababa, ha? Ay, makakagalitan na naman ako ni Mama kapag nalamang pinasakay kita, eh. Oo, ayos lang. Naiintindihan kita. Bakit naman kasi ang ayaw ng mga nanay natin? Naipasa pa sa ating mga anak nila, eh. Ay, nako. Ang mainam pa, Banjo. Sa paningin lang naman talaga tayo hindi nagpapansinan eh. Kapag hindi naman sila nakatingin, magkakaibigan naman tayo, di ba? Sabagay nga, tama ka. O sige, bibili mo na ako ng gulay. O sige, oh. Hihintayin kita rito. Kala mo kung sinong umasta. Jologs naman. Oo. Ang mata mo na naman, Zenaida. Ano? Kung tanawin mo si Rufina, talo mo pa ang giraffe. Umahaba masyado yung leg mo. May spring ba yan? Ay, Nardo, huwag mo akong asarin dyan na baka may tamaan ka sa akin. Ay, naka. 2 dekada ng patay si Menandro. Yung lalaking pinag-awayan nyo. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin kayo nakaka-move on. Hindi namin siya pinag-awayan. Inagaw siya sa akin ni Rufina. Oh, kung hindi niya inagaw sa iyo si Menandro, di balo ka na sana ngayon. Ay, hindi siya mamamatay ng maaga kung ako ang napangasawa niya. Uy. Baka nakakalimutan mong asawa mo ang kaharap mo. Bakit? Alam mo namang pinakasal lang kita dahil ikaw yung may gusto sa akin hindi naman ako. Kung hindi ako napangasawa mo, wala ka sana mga anak na gwapo at magaganda. Oo.
Ang ibig ko lang naman sabihin, matatanda na tayo. Matatanda na kayo. Baka nga may sumunod na sa inyo kay Minandro. Ay, hindi ako yun, ha? Mabuti pa. Magbati na kayo ni... Ano? Yan ang kaibigan mo. Aba, napakarami niyang inagaw sa akin. Pati nga yung pagiging summa cum laude nung college, dapat sa akin yun. Pero hindi niya pinasa ang research paper ko, kaya bumagsak ako. Kala ko nga best friend ko siya eh. Oy. Pero tinatraidor pala ako. Tapos sinulot niya pa si Melandro sa akin, ha? Siniraan pa ako sa mga magulang ni Melandro. O ngayon, sabihin mo sa akin, paano ko siya mapapatawad, ha? Kaya gumanti ka. At dito ka nagpatayo ng bahay sa tabi ng bahay niya. Oo. Ay, naku. Para lagi niya akong nakikita. At nang palagi niyang maalala yung ginawa niyang kasamaan sa akin. Oh, isang piling na lang itong saging. Bilhin nyo na. Akin na ito! Oh. Akin! Ba ito? Ako na nakahawak dito. Anong ikaw? Tingnan mo nga, dalawang kamay ko nakahawak sa saging. Oh, Rufina, Sanaida. Bitiwan nyo saging malalabog din. Baka hindi ko na yan maibenta. Bibilin ko ito. Ako ang bibili nito. Kano ba ito, Ente? 180 yan. Malalaki yan. Oo, ito, ayan, 200 yan. Keep the change. Hindi, Ente. 220. Ako na ang bibili Hindi, nito. Ente, ito, 250. Nadagdagan ko na 50. Sa akin na ito. Ano ba kayong dalawa? Ano? Kung gusto nyo, pareho ng saging na yan. Teka ha, hahatiin na lang natin yan. Ayoko! Hindi, kaya kong bilhin ng isang pili na ito. Kaya hindi ko papayag na may kahati. Ganon, ha? Ano ba? Bitiwan nyo nga ito! Bitiwan nyo! Hindi ko na lang ito pagbibili. Pwede ba? Tinagtagan na nga namin ang presyo. Ayaw mo pa? Ikaw pa nga grabyado niya, no? Ako na tuloy yung inaaway nyo ngayon. Ako naman Wala ngayon! Hindi na ako bibili ng saging sa'yo! Ako rin, hindi na ako bibili ng saging. Ano ba? Ako pa bang mali? Ay, nako! Sarap naman ang hangin dito sa bakura namin. Ay, nako! Mga halaman ko! Didiligan ko kayo para presko kayo. Hindi kagaya ng iba dyan na para lamang gulay! Mabuti pa ang hangin! Fresh! Hindi tulad ng iba dyan, parang amoy isdang bilasa. Baho! Iniinisa naman talaga ako na sinayda na ito, ha? Aray ko, ang dibdib ko. Bakit? Parang sumasakit sa naman. ng hangin dito. Kagabi pa ito, ha? Kaya lang, ang mabaho. Dahil may amoy matanda. Aray ko. Aray ko, ang dibdib ko. Ay! Aba, si Rufina. Ha? Ako, Rufina! Bakit ka natumba? Gingging, anong sabi ng doktor? Auntie Zen, cardiac arrest daw. Kanina pa siya nire-revive. Atake? Sa puso? Opo. Ilang araw na nagre-reklamo si Mama na masakit ang dibdib niya. Akala ko nga kung ano lang eh. Diyos ko. Auntie, salamat po pala kasi inagapan niyo siya kanina. Kung hindi kayo humingi ng tulong, baka hindi ka agad siya naisugo dito sa ospital. Inagulat nga ako nang bigla siyang bumagsak eh. Diyos ko, sana makasurvive si Mama. Oo nga, magdasal natin siya. Halika, magdasal tayo. Ano? Banda? Anong sabi ni Jingjing? Wala na pa. Ha? Wala na si Auntie Irvina. Oh, Diyos ko. No? Anong sinabi mo? Ma, Ha? ma,
Patay na raw. Nagising lang daw ng isang araw at isang gabi. Pagkatapos kaninang umaga, inatake uli. Oo, patay na. Patay na si Rufina. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Kapag matanda na, dapat maingat na sa katawan. Patay na si Rufina. Ma, Zenaida, Rufina. Salamat sa pagpunta, Auntie Sen. Nakikiramay ako. Ting-ting. Maupo po kayo, Auntie. Hindi naman totoo na hindi ko pa siya napapatawad. Oo. Matagal ko na siyang napatawad. Kaya nga, nakaya kong tumira malapit sa kanya. Kaya lang, sa lahat ng mga nangyari, talagang hindi naman kayang bumalik pa sa dati. Pero ang bawat away at sigawan naming dalawa, parang pagpapahiwatig yun na napapansin pa rin naman namin ang isa't isa na malakas pa kaming pareho at kaya pa naming sumigaw at magsabunutan minsan. Pero tama si Nardo. Sana hindi kami nabuhay sa mga nakalipas na panahon sa ganong paraan. Sana mas naging mapagpakumbaba kami sa bawat isa. Ganun din naman po si Mama. Isang beses, nung bumabagyo, sinisilip niya po ang bahay ninyo. Tapos sabi niya, mukhang magigiba na raw ang bahay niyo. Mabuti raw ang bahay namin matatag. Pero alam ko, paraan niya yun para tingnan kung safe pa ba kayo. Kung may mga nagawa man pong mali sa inyo si Mama, ako na pong humihingi ng tawad. Hindi. Ako ang dapat humingi ng tawad. Ay, Rufina, patawarin mo ako. Kung nasaan ka man ngayon, sana magkasama na kayo ni Menandro. Dahil alam ko, nagiging masaya ka kapag kasama mo ang kaisa-isang taong iyong minahal. Hindi ko alam na sa ganong paraan matatapos ang kwento naming dalawa ni Rufina. May mga pagsisisi pero huli na ang lahat. Ngayon, gusto kong sabihin sa mga nakikinig na kung may mga tao mang nakasakit sa inyo, patawarin nyo na sila. Alam kong mahirap, pero wala namang masama na subukin. Masakit kung hihingi tayo ng tawad sa taong wala nang kakayahang marinig ang ating tinig. Ako si Zenaida at ito ang aking buhay. Maikli lamang ang buhay at masasayang ito kung paiirali natin ang pride. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benamin, Phil Cruz, Jun Legaspi, at Rosana Villegas sa papel na Zenaida. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon,
Sa direksyon June Martin Legaspi. Ito ang aking buhay.